Yes, sir. Hello. Ayos niyo ba? Yo. Nyara, ka mo bala makakilala? Yun? Ba't yan ang sound? Chismosa sa barangay. Oo. Good. Pwede na kami pang share. Na kami. Amo na yung amon ni Storya. Sa siya na all chismosa. Gabuslo lang amon mga sungat. Gabarak lang amon group chat. Ari na. Let's go! Sa pagbutwa ka lang sang aton adlaw. Pinapasisulog magkilao. Amon mga sungat kung mabuslo. Nabuli sa mga ang amon islo. Ari kami nagati. Punti ko na. Mga sinakabig na chismosa. Tupo sungarang dagkikalon. Daw kung sinigit pa lang ang mga alamon. Wala kami labot ko lakar. Nakahalap na bagkit man basta. Machismisata. Hindi na mo, hindi. Siya na off. Ang tupo na inora. Nice for wala kami maitago sa buong ako. Mabalo kami tanan at ialo mo sa matres. Siya na all. Ito sa ang grupo nga pabida-bida. Ring na namin siya na sa istorya kami na ang Diyosa. Siya na all. Ito sa ang grupo nga pabida-bida. Mga sungat nga wala sa pulos. Kami munod, kami pa. May 2 viewers na. Nakapoy na May sungat 2 viewers na. Pero sungat namon, wala pa. Mga chismosa. Amon niya pa na amon linyada. Correct! Amugit! Hindi na ko na isa ulit. Wow! Na lang. Sa viewers, pwede na kayo mag-comment. Kung sino nanonood dyan, pwede kayo mag-comment. Punta ni sa chismis na makakwarta, kag makabulig ini sa ating mga pamilya. Okay, hello sa 5 viewers. Sa kutsa, galing kita magpanggaranon. Siya na all. Tanagani. Aling mga sungat na to nagabite. Mulang kitiniyak amon kalingawan, kagang chismis lang itang amon niya kalibutan. Sana all. Chismosa. Ang grupo nga pabida-bida. Ray na namon dining si Shana. Basta istorya kami na ang Diyosa. Sana all. Chismosa. Ang grupo nga puro bira. Mga sungat nga wala sa pulos. Kung inyo kami munon, kami pa ang koto. Sana all. Sana all. Chismosa. Ang grupo nga pabida-bida. Ray na namon dining si Shana. Basta istorya kami na ang Diyosa. Sana all. Chismosa. Guys, I was watching. Nag-iisang viewer ba? Wala sang pulos. Kung inyo kami munon, kami pa ang koto. Sana all. Masige ba tayo? Uy, kita kaya. May maglabay ganito, lupon to dahil na. Tukan namin, nagiging chismis. Sana all. Okay. Yan mga kabantaye, ang team song ng mga chismosa. Okay? Siya na all chismosa. Yan. So good afternoon sa ating ilang viewers pa to? 400 viewers. Okay. Ay nako. So sa mga viewers dyan, hello. This is Bantaye Online Kwentuhan Season 2. Yan. Kung hindi kayo aware, may Season 1 tayo ng Bantaye Online Kwentuhan. Sa Season 1 natin, mga teachers pa doon yung kasama ko. Pero ngayon medyo busy sila and may bago tayong format, yung chismisan format. Ito yung Bantaye Online Kwentuhan Season 2. Ito pa rin si Kabantaye Pau. Kasama ko na ngayon sino yung nasa baba? Hello. Hi. Oh. Ako Magpakilala po ka. si Regine. Chismosa Regine. From By the way, si Palumanga. Ma'am Shella, hinahanap niya si Shana. Miss Shella, si Shana hindi daw makapasok. Ay, tinatry niya pa pumasok. Medyo mahina yung kanyang signal. Okay? And, yun nga, si Chismosa Regine. Hello, Miss Shella Pisales. And sino nasa tabi ko? Ay, ito pala, ito. At ako naman po, si Chismosa Glyza. Nagmula Yeah. sa Pangpang, Bago City. Ayun, Pangpang, Bago City. So sila yung makakasama natin ngayon as my co-host sa Chismisang ito. Hapon na hapon, medyo maulan. Oo, hapon na hapon, talagang nag-chismis tayo, no? Okay. Nasaan na ba ibang mga chismosa? Actually, madami sila mga kabantaye. Now, mayroon tayong topic ngayon. Okay? Tamang-tama. Ito ay tungkol sa love. Yan. Ikaw ba chismosa, Regine?
Ilang beses ka na bang ilang beses ka na bang Eto na pala si Chismosa Shana, oh. Shana, hinahanap ka ni Michelle. Pakigreet si Michelle, Shana. Shana, pakigreet si Michelle. Okay, Shana. Tumahimik ka na lang muna. Okay? Regine, ilang beses ka na na in love? Chismosa Regine. Madaming beses na po. Wow, madaming beses. Ilan nga? Hindi na ba mabilang? Hindi na ba tayo mabilang? Secret. Si Glyza. Maraming beses na rin. Maraming beses na rin. Pero ano ba yung orientation ni Glyza? Pwede ba ipaalam? Yung ano po? Yung orientation mo, yung gender or ano? Bisexual. I'm proud to be bisexual. Yan. Si Regine, ano ba si Regine? Gay? Gay. Si Regine, straight si Regine, ano? Yan. So si Glyza, bi siya. Ibig sabihin, pwede siya ma-inlove sa lalaki, pwede rin siya ma-inlove sa babae. Pero when it comes to sa heartbreak, Regine, naranasan mo na ba masaktan? O, chismis talaga. Yes, sir. Regine? Talaga? Papa. Kailan lang? Nung Hello, Cara Figueroa. Cara Figueroa is watching. Nung nakaraang buwan? Nung April. Oh, April. Fresh na fresh, ha? April. Na April Fools si Regine. Na April Fools. Okay. Naloko siya, sa April. Ikaw, Glyza. As of now. Ay, Regine muna. Are you single now? Yes. Wow! Wow! Yes na yes. Oh, ikaw, Glyza. How about you? Musta yung love life natin? Masaya. Hey, Ken. Bakit? Siya na all. So, may ano ka? May BF ka? May GF? May BF or may GF? May GF. Okay. Gano'n na kayo katagal? Bago pa lang. Taga-bago pa lang. Oo. Okay. Pero guys, naranasan mo rin yung mga heartaches ng love Yes. before your GF, syempre. Bakit kayo nag-break? Konting konting gulit lang. Oh, ikaw pinagpalit? Kasi ako. Yes. Oh, gano'n? Siya na Sa all. lalaki? Sa lalaki Hindi, ba? pinagpalit ako sa may jowa kasi akong lalaki noon. Oh. Pinagpalit ako sa iba. Ay, gano'n. So, yun yung reason bakit naghanap ka na lang ng babae, parang ganyan. Yeah. Hindi. Next time. In the future, pag-uusapan natin yung love life ni Glyza kasi parang interest. Uy, talaga Glyza, ha? Talaga si Shana, oh. Talaga Glyza, sabi daw. Alam kasi ni Shana yan. Sabi ni Shana, naranasan mo na daw, naranasan mo na daw na ipagpalit ka daw sa sa ngongo. Sa sungi. Sabi ni Shana. Totoo ba yun, guys, ha? Pinagpalit ka sa ngongo? Totoo yun, sir. Totoo. Pero siguro gwapo yung ngongo kasi, di ba? So, ito na. Bakit mga kabantay pinag-uusapan natin yung mga heartaches na yan? Kasi, mayroon tayong mystery guest, okay? May mystery guest tayo na siya na bahala mag-explain sa inyo kung ano yung kanyang mapait daw na karanasan sa love. Okay, everybody, please welcome ang iba, kundi, pero remember, hindi ito yung tunay na identity niya kasi gusto niya daw itago yung kanyang pagkakakilanlan. So, itago natin siya sa pangalan, Nari. Hello, Nari. Hello, Nari. Hi, Nari. Hello, Nari. Nari, buhay ka? Buhay ka pa? Hello po. Ayun, di ba? Ang sweet-sweet ng boses ni Nari. Okay, so by the way nga pala sa mga viewers natin dyan, Hello po sa mga viewers. Yes, hello Nari. At hello din sa mga viewers. Sa mga viewers natin dyan, kung may mga may mga reactions kayo sa isi-share ni Nari, or may mga comments kayo, may gusto din kayong ipa-shoutout, don't hesitate. Huwag mahiyang i-comment kasi babasahin natin iyan. Okay? So Nari, si Nari for sure taga-bago, huwag nating tanongin kung taga saan siya, okay? So Nari, kailan yung iyong huling pag-ibig? When? Kailan? Last year. Last year po. So for ngayon ba Nari, may ano ka? Do you have special someone ngayon? Yes. Oh, meron na. Oh. Pero ikwento mo sa amin yung ex mo, yung karanasan mo sa ex mo, tama? Opo.
Okay. Interesting. So ito, paano ba kayo nagkakilala ng ex mo na yan? Ganito kasi yon noong grade 7 ako, taga dito yan sa amin at hindi ko rin, Oh, hindi ibig rin naman sabihin, kami grade ano ka pa lang? napapansinan. Sandali na, Grade ibig sabihin, 7. grade ano ka? Ngayon, grade ano ka ngayon? Senior high school. Okay, so grade 7 ito nangyari. Medyo matagal na rin pala, no? Sige, continue, Nari. Go. Habang tumatagal nun, napapalapit kami. 25 years old siya noon at Huh? ako, grade 7. Grade 7 ka, siya 25 years old. Wow. Yeah. Sige, wag mo na natin tanungin yung edad mo or yung gap nyo. Okay? So, 25 ka, basta grade 7. Ay, 25 siya, grade 7 ka. For sure, not legal age ka pa nun, okay? So, again, paano mo siya nakilala ulit? Na, napalapit kami kasi malapit lang dito yung bahay nila. At Okay, hindi ko din kapitbahay. namalaya na may pagtingin ako sa kanya. Uy, gano'n talaga. Hindi na malayan. Sana all. Talagang hindi niya namalayan. Okay. So, sandali Neri ha. Si John Caballero, pa-shoutout daw sa guwapa namon nga admin, Arian Karel Bravo. BYG Ariana, pinapa-shoutout ka ni John. Okay. So, ito. Kapitbahay ni Neri, yung lalaki. Pero ano pa si Guy? Pangalanan natin si Guy. Bigyan natin ng name si Guy. Regine, chismosa Regine. Ikaw magbigay ng name sa kanya. Pikachu? Ano yung papangalan natin kay Guy? Glyza. Ano gusto yung pangalan kay Guy? Si Wala Wala akong na sa maisip. pangalang, ano ba? Ivan na lang, Ivan. Oh, Ivan. Okay, Ivan. Sige. Sino? Si Ivan, kunwari yung ex ni Neri. Ano yung sinasabi ni Glyza, from time to time, iyan mo ako ha. Kapag may nababasa ka sa mga comment, i-post mo. Hindi ko Okay? nakakita. Now, so si Ivan, kunwari, ang ex ni Neri. Okay. Yes. So, ano ba, Neri? Niligawan ka ba ni Ivan? Paano ba kayo naging close? Paano ba nagsimula yung kinuha niya yung cellphone number mo? Paano ba yan? Paano ba? Pakikwento sa amin. Na ako yung naunang nag-text sa kanya pero hindi niya naman alam na ako yon. Okay, so Nagpapanggap lang ako. okay, ibig sabihin Neri, ikaw yung gumawa ng first move. Paano mo nakuha yung number niya? Hindi mo na alam? Galing galing sa mama ko. Okay, sige, that's it. Okay na yan. So, ibig sabihin magkakilala sila ng parents mo. So, sa text, paano ba naging textmate kayo? Nagkunwari ka bang ibang tao? Ganon? Parang ganon? Hindi po. Hindi ko lang inamin yung name ko at ganon. And then talagang talagang pumatol siya agad sa text pa lang ha, kahit hindi mo inaamin yung name mo ha. Talagang pumatol siya sa text. Hindi pa naman. Nung nalaman niya na ako yon, doon pa lang nag-start. Okay. Pero that time, single si Guy. Tama? Yes. Hello kay Solis, Amipil, hello. Sabi doon ni siya na age has nothing to do with love daw. Correct. And sabi din siya na daw familiar, sang kuha number chuchu. Okay. So diyan naman talaga madalas nagsisimula yung yung nung time ko talagang hingian ng number, textmates. Ngayon kasi 'di ba, Glyza and Regina uso na yung Facebook na. Messenger. Yes, Messenger. Mas madali mas madali Messenger. maghanap ng love life ngayon kasi because of social media. Noon kasi nung ako nung high Sa school. messenger na nagliligawan. Sa Messenger na nagliligawan, di ba? Kasi ako nung high school ako, yung uso doon noon yung ewan ko, alam ni Michelle yan. Yung special paper, magsusulat kami doon, tapos lalagyan namin ng perfume para magbumango, tapos ipapabigay namin sa barkada namin kasi nahiya kami na kami yung magbibigay. Yun yung uso noon. Talagang pahirapan pa yung diskarte. Tapos, ngayon, i-chat mo lang, i-hi mo lang, yan, pumapatol na, gaya ni Regine, no? Tama. Chat lang, So, pero kay Neri at saka kay Ivan, through text daw sila. And, nagpakilala siya later na. So, nung nagpakilala siya, nagustuhan, ano ba Neri, nung nagpakilala ka na ikaw, ano yung nangyari doon? For friends ba yung pag-text mo sa kanya or talagang inamin mo na agad na gusto mo siya? Or sino yung unang umamin na may gusto sa isa't isa? Hindi pa po ako umamin nung una.
Siya po yung naunang umamin. Oh, Nung ganon. nalaman niyang ako yon. Okay, so nung nalaman niya na ikaw, siya yung unang umamin. Ano yung pagka-text niya? Ano yung pagka-text niya? Nalimutan ko na kasi ilang years na din. Wow. Wow. Okay. Tagal na. Nalimut. Hoy, kayo Regine, ano yung reaction niyo sa ganon? Regine, kayo ba Glyza and Regine? Ano yung reactions niyo sa ganung may age na ganun kalaki? Yung it's either a guy or a girl. Ano yung reaction niyo kapag ganun yung karelasyon? Okay lang naman. Kasi Okay wala lang. namang problema lang din yan. as long as na Age nagmamahalan doesn't sila. matter. Ganon? Okay. O sige, noted dyan. So yung mga viewers natin dyan, okay? So kung may mga opinion kayo, paki-comment. Don't worry. Okay, babasahin natin yan or shout out. Okay? So ganon. So inamin niya na may gusto siya sa'yo, Nari. How about Yeah. you? Ano agad yung naging reaction mo? Nagulat ako kasi akala ko hindi niya din ako gusto. Yun pala, gusto niya din ako. So from the beginning, so ibig sabihin niya, Nari, from the beginning, ikaw talaga may gusto sa kanya. May gusto ka na talaga sa kanya, kaya kinuha mo yung number niya, ganon. Yes. Po. Okay. Ano ba yung mga nagustuhan mo sa kanya? Sige, pag-usapan muna natin. Ano ba yung sige, rate the guy. 1 to 10 ha. 10, yung kasing gwapo ni Piolo Pascual. 1, yung kasing gwapo ni, huwag na sabi ko sino. 1 to 10, gaano ba kagwapo si guy na to? Bakit parang nagustuhan mo siya agad? Sige. Kasi di ba, ito naman ha, Nery, sandali lang ha. Huwag natin ipagkaila, di ba? Yung una talaga natin nakikita sa tao talaga yung physical appearance kasi hindi pa naman natin alam yung ugali niya, di ba? So kapag nagustuhan natin yung tao, automatic dahil yon sa unang tingin sa face, katawan, or sa what. So, rate natin si Guy. Neri, 1 to 10, gaano ba kagwapo itong si Guy? Noon 10, ngayon hindi na. So, noon 10? Gwapong-gwapo ka kay Guy? Ngayon, wal. Siyempre, Bakit tawa-tawa? Sandali. Bakit tawa-tawa si Regine at Glyza? Tanong ko lang muna kay Glyza at Regine. Kilala niyo ba si Guy? No, hindi naman kilala. Hindi niyo kilala, sigurado kayo? Yes. Totoo. Hindi niyo talaga kilala Totoo, yung hindi Guy. naman kilala. Hindi niyo alam yung mukha, hindi niyo nakita sa mukha or whatever. Sure? Sure. Yeah. Para ayoko maniwala. Yes, sir. Kasi paano ko sana magpaparate din ako sa inyo. Sa kanya 10. Gusto ko rin sana i-rate niyo rin si Guy based sa inyong Ako, wal. Kasi ex niya naman eh. Ex niya na eh. O pwede natin i-rate. So again, tanungin ko kayo. Kilala niyo ba si Guy? Personally or hindi? Hindi. Personally, hindi ko kilala. So hindi ko mapaparate sa inyo si Guy. Hindi, sir. Hindi ko mako-compare. O sige. So halimbawa, Neri, so noon 10. As in, ibig sabihin talagang perfect na perfect yung kagwapuhan ni Guy para sa'yo noon. Yes. Wow, yes. Oh, na-curious talaga ako. Gaano kaya kagwapo si Guy, Bakit kagwapo si Nari? Now, Nari, so nakagustuhan mo siya sa looks niya. Ano pa? Ano pa yung mga nagustuhan mo sa kanya? Bakit nagustuhan mo siya? Kasi mabait siya. Mabait. And Oo, mabait hindi siya daw. Sige. sinungaling. Oh, sino yung sabi hindi sinungaling? Sino yung sabi hindi sinungaling? Ikaw, Nari? Hindi siya sinungaling si Guy? Oh, sige. Hindi siya sinungaling noon. Oh, sige. Noon daw. Mabait, hindi siya sinungaling. Ano pa? Logi! Marespeto Ano pa? din siya. Ha? Yun lang. Oh, may respeto siya. Sabi doon siya na, beauty is subjective daw. So, sabi niya na. So, para kay Neri daw, gwapong-gwapo si Guy. Ewan natin sa iba, no? Baka hindi ganun kagwapo si Guy sa ibang tao, okay? Now, so mabait, hindi sinungaling. Caring ba si Guy? Caring. Thoughtful, ganun. Opo. Yan kasi talaga yung ginagawa ng mga lalaki, akala nyo lang. Lagi nilang nilalagay yung best foot forward nila. Okay? Kapag hindi nyo pa siya kilala, kapag dumidiskarte parang si Guy, di ba? Lagi yan. Best foot forward yan. Hindi naman pwedeng magpa-bad boy agad, di ba? So, ipapakita na talaga sa iyo na mabait siya, caring, etc. Siyempre. Yun. Sige, let's continue. So, ayan. So, sinabi na ni Nari na gusto si Ivan pala yung unang nagsabi kay Nari na gusto niya siya. So Nari, ano yung naging reaction mo? Sinagot mo ba agad siya or may ligawan pa bang nangyari?
Opo, na 2 months, ganon. O, 2 months Oh, nilagawan. 2 months. 2 months ka nagpaligaw. Paano ba siya mangligaw, Nari? Through text din, kasi Through ano? hindi Through naman what? kami pwede. True? Through ano? Through text. Oh, through text. Okay. Nabingi ata ako doon, Okay. Okay. So, niligawan ka niya through text. So, ano yan? Everyday may good morning, everyday may good night, everyday may nakakain ka na ba? Mga ganyan-ganyan. Oo, ganon. Oo. Lagi. Ganun lagi, no? Thoughtful pa, no? Kapag nanliligaw, di ba? O, sige. Ano yung mga special na ginawa niya sa iyo in that 2 months time? Ano yung matatandaan mo ng mga na kinilig ka or yung mga special na ginawa sa iyo sa panliligaw niya sa iyo? Through text. Through text ba? Hindi ba kayo nag-meet in person nung nanliligaw siya? Nagkikita, kaso hindi kami pwedeng magkasama kasi Bawal, di ba? Bawal Issue. pa. Oo, siyempre. Oo, naiintindihan natin yan. Okay? Now, ano yung mga special na ginawa niya sa iyo? Kasi nung time na yun, I have family problem, kaya ginagawa niya lahat para I feel better naman. Oh. So, ibig sabihin, parang nung time na down si Nari, nandyan si Ivan. Parang ganun, di ba? So, nung time na malungkot si Nari, naging sandalan niya Sandigan. si Sandalan. Sandigan. Parang politiko. Mga well. Naging sandalan niya si Ivan. No. Usually ganun. Sige, later on, magko-comment tayo about that. Sige, continue lang muna. May family problem ka. About saan yung family problem mo, Nari? Pwede bang sabihin or secret lang? Secret po, secret. Oh, sige. Okay. So si Ivan, yung parang naging naging best friend, ganyan sa family problems mo, no? Apo. Like anong ginagawa niya sa iyo para para masabi mong parang natulungan ka niya sa mga problems mo? Ano ba yung ginagawa ni Ivan? Ivan the Great. Ay, pandikit. Nagbibigay ng advice, comfort, and love, Yeah. gano'n. Wow! Paano yung comfort? Mga well. ikaw Regine, paano ba yung comfort sa tingin mo, Regine? Paano ba magbigay ng comfort? Adjust mo sa Regine. Hindi ka pa ba nakapagbigay ng comfort? Kanino? Sige. Sir? Sige, sa friends. Paano ka ba magbigay ng comfort as a friend? Binibigyan mo Ano ng lang? ginamos, bagoong? Ay, malungkot ka. Ito ginamos or bagoong. Ano ginagawa mo? Binabayo mo yung friend mo? Binabayo. Kinakausap. Oo, kausap In lang. Ganun. person. Oo, tapos Kausap. tinatanong. Kung ano yung problema. Basta Kinakamusta? Parang ganun. Kinakamusta? Ikaw, Glyza, paano ka ba mag-comfort? Halimbawa, ito si Shana, kunwari may problema siya. Okay? Sa mga Boyfriend. kay Juan. Kung may problema ba si Shana kay Juan, ano yung Kay ginagawa mo, baby Glyza? niya. Binibigyan ko siya ng advice, pero di naman siya Advice. nakikinig. Ay, ganun. Sabi daw ni Shana, pinapatawa mo daw siya kapag kino-comfort mo si As Shana. always pinapatawa. naman. Pinapatawa. So sige, si Neri, ikaw ba pinapatawa ka din ba ni Ivan? Neri? Noon, always po. Oh, so isa yun sa mga nagustuhan mo sa kanya yung pagiging joker niya, parang ganon. Yes po. Oh, ganon. Sige. So paano mo siya sinagot? Na text din. Sa text. True text din. Oh, so parang tinanong sa'yo ni Ivan? Tinanong ba sa'yo ni Ivan? Hindi, sinabi ko lang sa kanya. Paano mo siya, ano yung sinabi mo sa kanya? Kung gusto niya ba maging kami, di sabi ko. Ayun. So, ano sabi ni Ivan? Siyempre, ano sabi ni Ivan? Sabi niya, ano daw? Oo daw. Oo, yun. And Gusto then, niya din. nag-slow motion yung mundo, may background music na agad. If ever you're in my... Okay, wow. So,
So in that day, naging kayo na. O, sandali, si Shana, talagang all caps, so, Hoy, Glyza, noon pa daw yon. Pinagsisisihan niya na daw na hindi siya nakinig sa inyo. Okay? So, nagsisisi daw si Shana na hindi niya pinakinggan yung advice niyo. Okay. So, ayun. So, nung naging kayo na, actually, mga gaano kayo katagal ni Ivan, Neri? 2 years. Oh, tagal. So, kung 25 siya, 27, hanggang 27 years old siya, ganon. Tama ba? Yeah. Yes po. Ang tagal na. Tumagal kayo ha? As in, tumagal kayo ha? Okay. So, paano ba, Paano ba unti-unting, paano ba nagkakaroon na ng problema yung relationship nyo in that 2 years? Mga gaano katagal nung nagkakaproblema na yung relationship nyo? After 1 month, nung sinagot ko siya, nalaman agad ng parents ko. And sinabi nila na hiwalayan ko daw siya. Oo. Pero hindi ko ginawa. Okay. Kayo ba, Glyza Regine? Ibabalik ko ulit sa inyo. Halimbawa, okay? Halimbawa, sinabi sa inyo ng parents nyo na hiwalayan nyo yung karelasyon niya. Ano gagawin niyo? Yung totoo. Sir, Ano? Yung totoo, if mahal naman nyo yung isa't isa, hindi mangyayari yon. Wah! Parang, so medyo itatago nyo, ganon. Oo, ganon. Kunwari, hiniwalay, pero hindi. Ikaw din, Glyza, ganon din. Syempre. Parang ganun na din. Yung mga viewers ba natin, yung parang hindi nagpaparamdam, ha? Wala ba kayo gustong ipa-shout out sa yung mga viewers, yung mga nanonood dyan? Ano yung mga, yung mga gusto nyo, makisali kayo sa chismisa namin? Huwag kayong mahiya kasi babasahin natin yung comments nyo, okay? Now, so ayun. So, gusto ng parents ni Neri na hiwalayan si Boy. Ano yung naging reaction nila? Alam ba nila na na matanda, medyo may edad na si Boy? Alam ba ng parents mo? Yes po. Yun. Okay, isa yun siguro sa mga reasons bakit gusto nilang hiwalayan mo na. So ano yung nangyari after that? Anong ginawa niyo? Nang tinago lahat. So so itago Naging 1 month, naging 1 month. private. 1 month pa lang sila. Private. Nahuli na. It means for 23 months. Kasi naging 2 years lang. Mahigit 1 taon nilang tinago yung relationship. So how was it? Musta naman yung secret relationship? Na-enjoy mo din ba, Neri? Yung ganun. Yes po. Naging masaya? Ganun pa din naman, like Like parang lang? Parang normal lang? lang. Kaso Tago-tago lang. hindi kayo Taguan. hindi maipost sa Facebook, ganun ba? Hindi maipost sa Facebook. Hello Norvin Shadow, sana all sir. Norvin Shadow, sana all daw sabi niya. Hello Norvin. Ano 'yan? Ano yung mga ginagawa dahil tago siya, hindi kayo makapag-post sa Facebook. Through through text lang, parang ganon. Through text Yan and ba? call. Nun. Pero siyempre pag call dapat wala yung perso, parang gano'n siyempre, di ba? Baka mahuli ka, di ba? Tama? Oo. Kamuti lang. Correct. Okay, so eto na. Sino-sino yung mga friends mo? Or may nakakaalam ba bukod sa inyong dalawa? May ibang tao ba na nakakaalam? Meron. Mga kaibigan ko lang din. Okay. Si Glyza, ay alam mo. Alam mo ba, Glyza? Hindi. Tinulungan mo siyang itago. Si Shana, Regine, alam nyo? Tinulungan nyo ba? Or tinulungan nyo din ba itago yung relationship ni Nari? Ganyan, ha? Okay? Hindi. So mag-comment kasi dyan Shana all, ha? Okay, so mga kaibigan mo. Pero kahit pa paano, Nari, nakakapag-date kayo ni Ivan, tama? Yes po. Bilang sa kamay. Bilang sa kamay. sa kamay. Oo, ibig sabihin hindi lagpas 10 yung mga dates nyo. Kasi bilang lang doon sa kamay. Hindi abot hanggang paa. Hindi. Wow. Okay. Pero okay, sige. Okay na, at least yung dates nyo, lang, no? Pero Neri, nabubuksan mo ba yung account ni Guy? Yun yung tanong ko. Opo. So makikita mo talaga ng account. Okay, so loyal siya, parang ganun. Makikita mo talagang hindi siya nag-chat sa ibang babae, parang ganon. Opo. Okay. Ba? Loyal pala si Guy. So ito na.
Eto, sandali sabi doon ni Shana, perks of having a secret relationship. Yung proud ka sa kanya, pero hindi niya, perks ba yan? Or cons? Shana. Hello, Sir Joseph! Hello, Sir Joseph. Buti naman si Sir Joseph. Eto ngayon yung aking online kwentuhan about love life na may mga mystery guests kami na mga i-guest Sir Joseph. Si Sir Joseph is a vlogger also. May mga vlogs yan sa ating YouTube channel na Bantaye, okay? Sir Joseph. And lumabas yan sa sa palabas ni Jessica Soho. Nandun sa Bantaye. And lumabas din si Sir Joseph sa Bombo Radyo. Okay? Yes, celebrity, di ba? So sabi doon siya, na perks of having a secret relationship, yung proud ka sa kanya pero hindi mo daw siya maipagmalaki kasi bawal. Pero siya, hindi yan perks. Okay? Kasi yung perks Nakarelate si Shana. Nakaka-relate siya na, bakit ganun? Yung perks siya na, di ba, positive yan. So yung, kung ganyan, hindi yan mga siguro, cons of having a secret relationship. Okay? Now, nakaka-relate siya na, next time siguro siya na i-guess natin, di ba? So, Nari, kailan nagkaroon na medyo gulo ang inyong relationship? Last year po. Last year? Yes. Sabi doon ni Sir Joseph po, ikaw na Sir, idlaw na ko mag-ubra sa inyo. Yes! Sir Joseph, gawa tayo ng educational videos ulit. Malapit na yung election, pwede tayong gumawa ng voters educational videos. Okay, tulungan tayo. Sige, contact lang tayong dalawa. So, Nari, kailan kayo naging nagkaroon ng problema ng mga gaano na kayo katagal na nagkakaproblema yung relationship niyo? Yung parang 2 years na kami noon. Last year. Okay. Okay. Magto 2 years na talaga. Ano yung reason? Sige, ano yung reason ng gulo? Kasi umalis niya siya dito nang lumipat. Lumipat siya ng bahay. Apo. Then, ano nangyari? Tapos umuwi dito yung ex niya, galing ibang bansa. Okay, OFW si ex. Pareho sila ng age. And merong nangyaring burol dito. Kita na. Wait. Bago tayo pumunta muna sa burol, okay? May libing. Galing ni Neri, ha? Ang galing ni Neri, ha? Okay, may libing daw. Baka paglibing. Okay, wait lang, Neri. Okay, bago tayo pag-usapan yung mga burol or yung mga libing na yan, eto muna. Paano mo nalaman na bumalik dito si ex niya? Nahuli mo ba sa Facebook niya? Kasi ano ganyan? Kasi buro yung pag-iisip mo eh. Na pinsan kasi ng papa ko yung Okay, sige. Relative pala. Yes, relative. Pero, sa mga time na iyon, nabubuka ko rin yung account ni Boy. Tama? Yun nga, kasi hindi na siya masyado nag-open, kaya at Okay, wala so na din siyang cellphone. Nawalan siya ng cellphone? May trabaho ba Nasira yung phone niya. Pero may trabaho ba si Guy that time? Apo. So possible may cellphone siyang iba na ginagamit. Paano niya mamimit yung ex niya kung wala siyang communication doon, di ba? Sa tingin niyo, Glyza? Magkalapit sila ng bahay. Ay, kasi magkapit-bahay pala. Magkapit-bahay pala. So kaya pa sila nagkikita. Okay. So parang talong-talo si Nari pag ganyan. Okay, sige. Mamaya may comment tayo dyan. Pero actually, kahit magkalapit sila ng bahay, nasa kay Guy naman alam niya naman na taken siya, or alam niya naman na may GF siya. Hindi sana magkakaroon ng problema kung hindi siya nag-entertain. Ibig sabihin, possible siguro Nari, nung OFW pa lang yung ex niya, baka may communication sila. What do you think? Sa tingin mo ba nung OFW si ex niya, na nandun siya sa ibang bansa, may communication pa rin sila or wala talaga? Maybe. Siguro sa kapatid niya, kasi yung kapatid niya, best friend sila nung ex Okay, so ibig sabihin hindi pa rin napuputol yung kanilang communication. Hindi pala talaga siya totally umalis sa presence ng kanyang ex. Okay, so eto na. So bumalik dito yung ex, bumalik dito si ex. Nag-meet ba sila? Or nag-date sila? Opo. Parang ganon. Paano mo nalaman na nag-date sila? Siguro.
Hindi ko alam. Kasi meron namang boyfriend yung girl. Nalaman ko na lang na nag-break na sila and ayun, Naging sila ng nagkakasama BF na sila nung Ivan. boyfriend ko. Ay, ganun. Okay. So, paano ba nahuli? Sige, dun tayo sa hulihan. Dun sa burol, magkasama sila doon. Bakit natatawa ako sa burol, ano? Ano kayong libingan ito? Sabi ni Shana, baka ibang libing. Iba doon nilibing. Baka Ay, naku, ibang Shana. Okay, doon, sige. Balik tayo sa burol, sige. Sa burol, may patay, syempre. Oo. Ano nangyari sa burol? Sige. Naglalaro sila doon ng baraha. Okay. Nasa likod niya yung girl. Girl, ikaw? Ano yung ginagawa mo sa tinutokso sila burol? na nandun yung mga pinsan ko, wala ako doon. Sige. Tinutokso sila na? Tinutokso sila na ang swerte daw kapag nasa likod yung girlfriend. Wow. Kayo pa rin, naniniwala ka ba na maswerte daw ba kapag nasa likod yung boyfriend mo? Naniniwala ka na sa kasabihan na yun? Ano yung connect? Ano yung connect? Ewan kapag ko nasa, nga. Parang wala pag nasa namang likod connect yung girl yun. daw, maswerte. Nasa Walang likod ko si connection. Dabi, oh. Nasa likod ko si Dabi, Ka- oh. Kahit magkatabi pa sila, malas din yun. Oo, sabagay. Galit na Kasi galit. out of cheating. Oo, naku, bitter. Kakakain ng palaya. Sige. So, sige, nasa likod yung girl. So, nagkakaroon ng tuksuhan, ganyan. And then, ano yung nangyari? Nabuhay yung patay. Hindi. Yung patay. So, sige, ano nangyari? Nahuli sila ng pinsan ko. Patay. Yung Kaya- pinsan mo nakahuli. Opo. Sige. Nahuli sila ng pinsan mo. And then, anong ginawa ng pinsan mo? Kinuhanan niya nung picture and sinend niya sa akin. So, kinuha niya ng picture. Sana, kinuha niya rin ng thumb mark. Pinag-fill up niya ng form. Picture lang, kulang. Wala nga. Kulang yun. Di ba? Kulang yun. Kinuha niya ng picture, tapos sinend sa'yo. Ano yung nakita mo sa picture? Magkasama silang dalawa doon. Ano sila, magkatabi lang? Ano? May back hug? Ano? Nakaganon yung patay. Nasa harapan niya yung boy, tas nasa likod yung girl. Nasa Habang harapan ng naglalaro boy. ng baraha. Sandali, hindi ko ma-imagine ha. Si boy, naglalaro ng baraha, nasa likod niya yung girl. Nakaupo. Nakaupo. Tapos, Ano yung ginagawa ng girl sa likod? Kinakamot siya, gano'n? Ano yung ginagawa ng girl? Nagsaselfone. pampaswerte. Pampaswerte daw eh. Hello, Crisel, BYG Crisel. So, nandun si girl. Sweet ba sila sa picture? Parang ganun. Kasi tinutuks ko eh. Pero sa picture, ano, nakakbay ba si girl sa kay boy? Si boy ba nakakbay kay girl? Ano? Paano? Ano lang ba yung posisyon nila? Yan eh. Yung patay yung pag-usapan natin. Sige, patay na lang yung pag-usapan natin. Ano yung posisyon ng patay? Huwag na. Bakit ba? Gusto ko malaman yung posisyon ng girl. Sige na, continue. Ayun. Parang nasabi na sweet sila. Ano yung posisyon niya? Wala naman, parang ano lang, magkatabi lang talaga, parang ganon. Wala naman, pero malalaman mo din naman kasi tinutukso sila nung kapatid nung girl. And syempre nararamdaman niya ng girls kung minsan, okay? Kapag may mali siya, nararamdaman niyo din yan. Kapag boys, nararamdaman yan, okay? Very good. Now, eto. So after nung nakita mo yung picture, ano yung nangyari? Break up ba agad? Away? Ano yung nangyari? Batuhan ba ng plato? Tinanong ko siya kung bakit ganun yung nangyari. Patay. Hindi naman siya nagsabi na pupunta siya sa Patay. Purol. Lamay. O sa burol. Lamay. So, ibig sabihin, pumunta lang siya ng lamay na hindi nagpapaalam sa iyo, hindi kanya in-inform. Tama? Opo. Okay, so sabi ni Crisel, Sir, ano ang ginasanaol ni Mama? Si Mama mo yun? Ewan ko all sila sa naol ni Mama mo. Nag-i-enjoy daw siya. Siguro nag-i-enjoy siya, Crisel, sa pinapanood niya. Okay. So, doon pa lang, parang red flags na yun, di ba, Regine and Glyza? Kapag pumunta yung lalaki na hindi ka pinapaalam, it means, hindi naman pwedeng nakalimutan niya, di ba? It could be na wala siyang respect. Una na yun, wala siyang respect, hindi ka niya nire-respeto, or may gagawin siyang, alam niya na ikakaselos mo. Di ba, tama siya? Tapos magkasama pa sila nung ex niya. Yun nga, kasi may mali siya na. Sa umpisa pa lang may mali siya na.
Kasi pupunta siya ng lamay with the ex kaya hindi kanya pinaalam. Pero buti na lang it's a small world. May nakasend sa iyo na kasi imagine kung nangyari yan noong unang panahon. Imagine, halimbawa nung unang panahon ng Kastila. At ganyan yung nangyayari. Mahirapan yung pinsan mo, i-drawing niya yun. Di ba? I-drawing niya yung stura nung ni Ivan at nung ex. Tapos ipapalipad niya pa sa kalapati. Tapos marinig mo. Sabi ni Shana daw, nakaka-relate to si Shana. Yan din daw, yan siguro nangyari sa kanya, no? Sige, ano yun? Nung time na ano yun? Regine? Liza? Ano yun? Sino nagsabi? Ako. Regine. Sabi Ano? ko po. Si Regine. Siguro nung time na yon na nagkita sila, baka may relasyon na. Or nagkabalikan, ganun. Baka may something na. Oh, ano Mary? Ano sa tingin mo? Ano ba yung pagkakaalam mo? Nung nagkita ba sila sa patay? Ano ba? May sila na ba? Nagbalikan pa sila? What do you think? Nagkabalikan na sila siguro kasi hindi naman alam ng mga tao na meron kami. Kasi Ay, oo, private tama. lang. Oo. Napakadali kay Guy na makipagrelasyon sa iba in public kasi nga tinatago lang yung relasyon nyo. Okay. So yung nangyari dyan, Neri, ikaw talaga yung talo sa ganyang setup kung iisipin natin. Okay? Opo. Napakadali kay Guy na maglaro. Okay. Sige, continue. So nung nalaman mo, anong ginawa mo? Tinawagan ko lang siya at kinausap. Oo, nag-usapay kayo. Kinausap. Okay. Nagkwentuhan pala, nag-usapay tuloy, no? Parang iba yung ano. Sige, kinausap. Paano? Halimbawa, sige. Halimbawa ko si Ivan. Nag-ring. Mag-usap tayo, Neri. Kunwari lang ha, mag-uusapay tayo ha. Nag-ring. Uy. Tapos ikaw, Regine, ikaw yung babae. Ano tinawa? Nari. Grabe. Wait lang. Oo, sige lang, mag-actingan tayo dito. Nari, nung tinawagan mo ba siya sa mismong sa mismong time na yun, or ano na, kinaumagahan na? Kinabukasan na. O kinabukasan na. Sige. So, halimbawa, wala pala si babae. So, nag-ring. Ano yung tawagan niyo, Nari? Ano yung tawagan niyo? Ano? For the goal? Ano yung tawagan niyo? Honey? Na. Be. Makabago. Benga. Be. O, sige na. Talaga nag-isip siya muna. No? Sige. Hello, Be. Good morning. Bibitawan. Halimbawa ko si Ivan. Hello, Be. Good morning. Napatawag ka. Hello, Be. Be. Why did you call? Bakit hindi sumasagot si Bebe? Wala ba siyang signal? Bebe! Paano mo siya? Sige na. Ano sinabi mo? Ano yung sinabi? Hello, Be? Ay, Bebe? nagmura kasi ako. Nagmura ka. Pagkatapos mo magmahal, nagmura. Oo. After nagmahal, nagmura. O sige, kunwari lang nagmura ka. Leche plan, halimbawa, leche plan. O sige, pagkatapos mong magmura, anong ginawa mo? Tinanong ko siya kung bakit ganon. Bakit ano? Tapos, Hindi, tanungin mo ako. Ako tanungin mo ako. Sabi doon ni Siana daw buwag daw ako. Sige, kunwari lang. Acting lang. Sige, tanungin mo ako, go. After ng mura, go. bakit mo ginawa yon? Bakit ano? ka pumunta doon? Di pa doon. Yung ano? Ano yung ginawa ko? Umiyak kasi ako. Oo, umiyak ka. Sige, umiyak ka na. Pero yung sinasabi mo sa kanya, go. Sabihin mo, ako magre-react, go. Naputol. Hindi pa ko na-signal ni Be. Be. Hello, Bebe. Ano sinabi mo? Bakit kaya ginanyan? Bebe, tawa na kita, be. O sige. Natawa nila ako. Hindi. So tinanong mo siya kung bakit kanya ginanyan. Anong sinabi niya? Anong reason? Ano sinabi niya? Anong palusot ni Guy? Sinabi niya na wala lang daw yon at pinatay niya yung tawag. Oy, guilty. Okay, guilty agad. Okay. Or hindi niya siguro na-expect na malalaman mo.
Kaya hindi siya hindi siya nakapag-prepare ng isasagot. So pinatay niya. After nung pinatay niya, anong ginawa mo? Naglulumpasay ka sa sa higaan? Talagang Hindi. Pinuntahan Anong ko ginawa siya mo? sa bahay nila. Kala ko pumunta ka din sa burol. Pero sandali. How about yung parents ni Guy? Pag pumunta ka sa bahay, yung parents ba ni Guy alam? Hindi rin? Alam nila. Sila alam. Ay, syempre kasi nahuli nga, no? So, pumunta ka sa bahay ni Guy. Ano ginawa mo? Talagang hinampas mo yung pintuan? Hindi Ay, po, Van! hindi ako nag-eskandalo. Ay, hindi ka. Very good yan. Yan dapat. Hindi ka mag-i-scandal. Tama yan. So, ano ginawa mo lang pagpunta mo sa bahay? Pumunta muna ako sa bahay ng pinsan ko. Doon ako naghintay. Hanggang gumabi. Nagte-text ako sa kanya kung nasaan na siya. Hindi naman siya sumasagot. Pagpunta ko sa bahay niya, umiinom lang pala siya kasama nung pinsan nung girl. So talagang wala siyang care. Sabi ni Shana, hindi daw nakapag-rehearse si Ivan ng palusot. O tama. So ibig sabihin talaga, alam niya na pinaiyak niya na before. Hindi nung nakita mo siya, doon na siya sa girl nakikipag-inuman. Opo. So it means all those years, lahat ng pinagsamahan niyo, parang baliwala agad kung dumating na si girl. Ang labas niya, Neri, parang ikaw yung naging option. Hindi ikaw yung naging queen. Kasi, I'm kasi just nung a wala, rebound lang gani. wow, rebound. Parang haba ng rebound. So, kasi Rebound nung wala, for 2 years. yes. Oo, parang ganun, parang ikaw yung kasi nung wala pa si X, ikaw yung naging yung naging aliw niya, parang ganun. Yung Siya ang naging, choice pag no choice. Ayun, galing ni Glyza. Si Glyza rin siya. Ikaw ang Ang choice. sakit na lang. Pag no choice. Okay. So, ganyan. Kaya nung dumating na si X, parang ang bilis lang sa kanyang i-let go. Parang talagang wala siyang care. Ganon, parang ganon ba? So, nakita mo siya nakikipag-inuman? Ano yung iniinom nila? Baygon? Dear. Beer. Okay, sige. So, nagiinuman sila. Paano mo sila nakita? Sa labas ba sila ng bahay nagiinuman? Opo. Okay. So, anong ginawa mo nung nakita mo? Umorder ka rin ng beer? Hindi. Tinawag ko siya. Raymond! Ganon. Raymond! Tinawag mo siya. Nakita ka niya. Opo. So ano ginawa? Si girl, nakita ka rin ni girl. Wala si girl, pinsan niya lang yun. Pinsan. Okay, so wala si girl nung tinawag mo si Ivan. Si girl, Wala. umalis muna sandali? Nag-CR, parang ganon? Ewan, tinago muna nila yung relasyon nila kasi ayaw din ng pamilya ng girl sa boy. Okay, sige, ganun pala yun. Sige, so tinawag mo siya. Okay. So lumapit siya. Anong ginawa niya nung paglapit? Hello, be. Tinanong ko siya, ba't na yun ginawa? Okay. Ba't niya ako niloko? Binigyan mo ng multiple choice, sana. Bakit mo ginawa? A. Dahil may mo B. Dahil ayaw mo na sa akin? Or letter C. All of the above. O sige, anong sagot niya sa'yo? Wala. Hanggang ngayon, hindi ko alam mo bakit niya ako niloko. And Sandali lang. So, nung tinanong mo siya, talagang wala lang siya sinagot. Anong ginawa niya? Nung tinanong mo siya, nag-ano lang siya? Ano lang ginawa niya? sinabi niya lang na wala lang daw yun. Ako pa din daw yung mahal niya. Pero hindi naman. Oy, so ganon. So naniwala ka doon. Naniwala ka doon. Pero paano natapos yung usapan? Yung usapay. Paano natapos yung usapan? Paano natapos yung usapan? Kasi nakainom kasi ako noon kaya ayun, sinaktan ko siya. Pagpunta mo sa bahay, nakainom ka. Oh my God. O sige. So sinaktan mo siya. Sinampal, parang ganon. Oo, ilang beses din yun. Actually, he deserves that naman Sige. Sinaktan mo siya kasi sinaktan ka niya. Wow. Pag Yes, si Regine yun, hinampas niya ng bagoong. Pag si Regine, hinampas niya ng bagoong. Pinagpalit ako. Ganon. O sige. Sinaktan mo siya. Pero siya, after that, paano natapos yan? Umuwi ka sa bahay nyo? Opo. Ikaw lang mag-isa? Sinamahan ako ng mga pinsan ko. Okay.
So ano yun? So after that, hindi na ba kayo nagkaayos nun? Nagkaayos. Hanggang... Nagkaayos pa? Ano ha? Nabola ulit ha? Sige. So nagkaayos pa. Mga gaano katagal kayo naayos? Gaano katagal? Ilang days lang din. Days lang. Days lang. Okay, sige. So, sige, nagkaayos. And then, ano nangyari after nagkaayos? Mansari namin yon. Binati niya ako 12 a.m. yon. Nag-reply ako, tapos... Hinatid ka niya ng 12 ng madaling araw or 12 noon? Lunch Hindi. time? Binati. Binati. Binati ka niya 12 a.m. Akala ko hinatid. Sige. So, binati ka niya and then? Nag-reply ako. Tapos, meron ulit nag-text number niya na minura ako na wag na daw ako mag-text kasi siya daw yung girlfriend. Ganon. So, ibig sabihin, magkasama siguro sila ni girl. Sa text lang yan ha? Sa text. Hindi sa Facebook, hindi sa Messenger. Text. Oh, so kasi kapag Facebook, pwedeng hindi sila magkasama, nabubuksan lang ni girl yung account kaya kanya. Pero kapag text, talaga magkasama sila kung si girl ngayon nagte-text sa'yo. Pero bago natin ipagpatuloy yan, sabi daw ni Crisel, hindi na daw uso, patayin mo na agad. Grabe ka naman, Crisel. Huwag naman ganun. Kapag niloko ka. Sana nga. Bakit ganun? Walang patayan ha? Bad yun. Mamati ka pa na hindi na yan tsakto. Charot, hindi daw yan tama. Pero kung enough ka na, kung enough ka na daw, hindi ka na dapat niloloko. Kay enough ka na bit, tapos maparealize ka na lang na kulang ka pa, how? So waya ka kita worth mo. Ibig sabihin daw, hindi niya daw nakita yung worth mo. Kasi if enough ka na, kung sa self mo daw, according kay Crisel, kung sa self mo daw, Nari, if you have self-love, if you have self-worth, kung nakita mo na enough ka, hindi niya na-appreciate yun, huwag ka na daw magpahabol-habol pa. Okay? Or huwag mo na siyang habol-habulin pa. Parang ganun yung sinasabi ni Crisel. So sige, Nari, tinext ka ng girl daw. Na-stat niya na daw yung minura ka ng girl, parang ganun. Okay. So nag-reply ka pa? Who you? O send load? Sinabi ko na ako yung girlfriend. Wow, ang gwapo ni Gayab nag-aagawan, Ako hindi ko naranasan yung ganyan. Di ba ako yung pag-aagaw? Maswerte ni Gayab nag-aagawan, ha? O sige, Nari, continue. So, ano nangyari? Talagang ikaw sinabi mo, ako yung legal GF. Sabi niya din, hindi, ako yung legal GF. Parang ganon. Nag-agawan kayo kay Guy. Tapos, ano nangyari? Pag-text ko noon, wala nang nag-reply. Wala nang nag-reply. Okay, and then, that's it? Yan na ba yung ending ng relationship nyo? Opo. Hindi na ako nag-abol, hindi na ako nagtanong kung bakit. So yun na. End na yung relationship nyo that time. Wala ka na bang ibang nahuli pa sa kanya? Or yung pinakamalaking huli mo sa kanya? Wala. Yung ex niya lang. Mahal niya talaga yun. Okay. So that's it. Doon na natapos yung relationship mo for 2 years. Okay. Sige. So, yung experience kasi talaga ni Nari. Pang ilang BF mo ba to si Ivan, Nari? 4th. Ibig sabihin hindi ka naman pala bago pa sa pag-BF, talagang may experience ka na sa BF na nakilala mo si Ivan. Pero si Ivan ba yung oldest? Yung mga yung mga previous BF mo before Ivan, kasing edad mo lang, parang ganon? Or meron ding mas older pa? Kasing edad mo lang. Edad lang. And so 1 month lang yun lahat. Okay, talaga si Ivan lang yung tumagal. Okay. So sabi daw ni Shana, if he truly loves you, he will never cheat on you. Cheating isn't an accident. Hindi talaga accident yung cheating. Pasabi-sabi pa na hindi daw sinasadya. Okay? Accident daw. Okay, cheating is a choice. Yes, correct. Cheating is a choice kasi pinagplanuhan yan eh. Okay? Pinagplanuhan yung cheating. Kaya nakapag-cheat ka kasi pinlano mo. Okay? So, ganun yan. So, Neri, ibig sabihin si Ivan yung pinakamatagal ng BF kaya in love siya. I-rate natin yung love mo kay Ivan that time. Sige, kung 1 to 10, kung gwapo ka sa kanya, 1 to 10, gaano mo siya ka-love si Ivan that time? 10. Nakikita mo ba kay Ivan? Nakikita mo ba yung future mo kay Ivan that time?
Talaga nakikita Yes. mo na sa kapatid yung tatanda, parang gano'n. Oo. Si Ivan ba? Opo. Si Ivan ba? Nagkakaroon ba kayo ng mga plans, future plans, or nagbibigay din ba siya ng plan niya? Nagsasabi niya ba sa iyo kung ano yung gusto niya mangyari sa inyo someday? Parang gano'n. Or hindi? Opo, madami. Like, ano yung mga plans niyo in the future? Sige. Halimbawa, magtitinda kayo ng isda sa palengke, parang ganyan. Ano yung halimbawa? Magtitinda ng ginamos. Oo. Bibili kayo kay Regine ng ginamos or bagoong. Tapos titinda niya. Ano yung mga future plans ni Ivan? Bigyan mo ako ng sample. Magpapakasal daw sa Boracay. Wow. Wow! Bakit sa Tapos? Boracay? Wow, social. Kapag magdi-dream ka, lakihan mo na. Sige, ano pa? Ano pa, kunwari? Yun lang. Kasal sa Boracay. Tapos nahulog ka na. Tapos okay na. Dahil sa kasal sa Boracay. Sige. So, tanong ni Crisel daw, ilang months daw siya ng ex. Crisel, 2 years sila. Tumagal sila 2 years. Tumagal siya 2 years. Okay. So, yun, may mga future plans. Now, eto na. Yung problema kasi, ganito yan. Sige, Regine, ano yung reaction nyo sa nangyari? Unahin natin si Regine. Kasi alam ko si Glyza, iba din yung perception ni Glyza dyan. Regine, ano yung reaction mo sa relationship? Ano yung, bilang babae na nagtitinda ng ginamos? Ano yung reaction mo sa nangyari kay Nari? Kung sa'yo ba nangyari yun, ano yung magiging reaction mo? Go. Siyempre, magagalit din ako kasi pumunta siya ng burol, di man lang nagpaalam, gano'n. Kung mahal niya ako, dapat every kung siya sa pupunta, gano'n, dapat magpapaalam siya. Dapat updated. So, sinawa yun ni Guy, red flag na yun na talaga hindi siya loyal or hindi siya faithful. Parang gano'n. Yes po. Okay. So, ikaw naman, Glyza, ano sa tingin mo yung Ano sa tingin mo, bakit parang baliwala lang kay Guy yung 2 years nila ni Nari? Kasi nga, syempre, option niya lang siguro si Nari. Tsaka mahal niya pa siguro yung ex niya. May pagtingin Kaya, pa siya doon. Kaya siguro na binabaliwala niya na lang yung feelings ni Nari kasi nga may mahal na siyang iba at nakafocus siya doon. Ayun. Talagang may galit si Glyza kapag may Pinagpalit sa may pinagdaanan. So, Nari, gaano ba sila katagal ng ex niya na yan? Gaano ba sila naging matagal? Kayo 2 years. Yung ex niya, gaano sila katagal? May idea ka? More than 5 years daw. Kaya ganun. Kasi ganito yan eh. Yung iniisip ni Boy kung saan siya, alin yung advantageous. Kasi pag ikaw, Nari, unang-una, nakikita niya siguro na hindi naman talaga boto yung parents mo sa kanya. Another down na yan sa kanya. Second, matagal pa siya maghihintay sa'yo. Another down yan sa kanya. Third, si ex, kasi kita nyo na, and pwede siya magsimula ng life, another reasons niya. And then next, si ex, mas matagal niyang nakilala kaysa sa'yo. Another reason naman niya yon. Pero, ganito yan. Kasi ang problema, Nari, remember, Ang age. hindi naman, sige, ilagay natin yung age. Sa ano kasi, sa ganyang uri ng relationship, Nari, yung pagiging naive mo, yung pagiging, sige, ilagay natin inosente mo, yun yung tinig advantage ni Boy. At saka yung gaya na sinabi mo, may family problem ka that time. Nung vulnerable ka, nung problemado ka, kasi dapat kapag gumagawa tayo ng desisyon, okay, hindi dapat ay gumawa ng desisyon when we are in a heightened emotion. Halimbawa, kapag malungkot ka, huwag kang magsha-shopping. Huwag kang magsha-shopping kasi mapapabili ka. Okay. Kung galit ka, huwag kang magsasalita. Okay? Kasi may masasabi ka talagang masama. Parang ganun. If you are in a heightened emotions, kapag malungkot ka, you're weak. You're weak. Lalong-lalo na, that time, you're so young pa. Okay, siya, matured na siya, advanced na siya. Maaari na minahal ka rin niya, or maaari na tinake advantage niya lang ang sitwasyon. Okay? Glyza and Regine, gaano ba kaganda si Nari? 1 to 10? 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tupperware yung friend mo, ha? Talaga ba? Maganda ba si Nari? Si So, ilagay Craig. na natin kasi, ilagay natin talagang na-attract mo sa'yo yung guy. Okay? Na-attract sa'yo yung guy. Okay? So, sandali, basahin mo natin yung comment, ha? Mugid na yes, sir, sabi ni Crisel.
Miski ano ka mo kadugay, basta may palangga pa siya, mas piliyon niya ang pass. Correct, Rizel. Kahit gaano kayo katagal, hanggat hindi pa siya nakakalit go sa pass niya, magkakaroon talaga ng problems yan kapag dumating sa time na nagkaroon ng chance yung pass niya na sumali ulit sa buhay niyo. Kasi kapag kayo, ipili kayo ng relationship, make sure na talagang totally free na siya sa pass niya. O si Shana. Pero sir, if he truly loves you and gidya, he can wait kid na iya. Kay balaan niya man nga work, wait kay love niyo. Isa. Wow. If he truly loves you naman daw, willing siya mag-wait. Oh, meron talagang ganyan. Meron talagang mga hinihintay. Okay? Pero, yung nakikita ko kasi kay Guy, talagang talagang tama yung sinabi niyo. Talagang ginawa niya lang option si Nari. Kasi wala pa siyang ibang options. Pero nung nagkaroon siya ng ibang options, doon na nakita kung ano lang yung worth ni Nari sa kanya. Okay? So ikaw, Nari, naka-move on ka na ba kay Ivan? May tinanong si Crizel. May tanong ba si Crizel? Sandali. Ano yung tanong ni Crizel? Sabi niya, Ano sabi ni Crizel? kilala mo Wala daw akong- yung ex ng boy. Ako? Si Nari. Bakit? Kilala yaman ang ex ng boy, Sir How? Yes, kilala ko. Kilala mo? Kilala mo personally? Magkakilala kayo ng ex? Or nakilala mo because Relative ko sa relative. Oh, relative mo pa? Yeah. Relative mo pa yung ex? Wow. Talagang gwapo ni boy siguro, no? Gusto ko makita yung boy na yan, ha? Talagang gwapo ni boy, ha? Ang pangit-pangit niya. Weh, sabi mo noon 10. Sabi mo 10. Sabi ni Shana daw. yan. Oh, sabi ni Shana tama. Mahirap daw magmahal kapag yung minahal mo, hindi pa tapos magmahal ng iba. Parang ganun, oo. Gusto lang guro malingaw ni yes, correct. Gusto lang daw ma-entertain ni Ivan. Pero hindi pa siya nakakamove totally sa ex niya. Gusto niya lang ma-entertain nung dumating si Nari. Kasi ito naman yung problema eh. Si Nari kasi yung unang paramdam kay Ivan. Siguro na-feel na ni Ivan na eto si Nari. May chance kay Nari. Pwedeng gawing pang-aliw si Nari while I'm waiting for the right one or while I'm waiting for the chance na magkabalikan kami ni ex. So ganun. So dumating si Nari, ginrab ni Ivan. So sa tingin ko talaga, siguro may part din na minahal rin ni Ivan, pero not that great. Hindi talaga ganun. Or hindi niya talaga fully nakita yung future niya sa'yo. Kasi ganito naman kasi yung aking opinion dyan, mga kabantay eh. Hindi maganda makipag-relationship ka if you don't see your future on her or him. Kung hindi mo na nakikita na magkakasama kayo sa pagtanda, so what the point na makikipagrelasyon ka sa kanya? 'Di ba? Ibig sabihin pala, talagang alam mo na may deadline yung relationship na to. Kapag ganun yung mindset mo, kapag sinasabi mo ay testing lang muna to, okay, tingnan natin, pero open ka pa rin sa iba. Kaya doon nagsisimula yung cheating eh. Kasi naging open ka pa sa possibility na makakakilala ka ng iba. And you are not, yun nga, hindi ka pa tapos sa iba or hindi ka pa tapos maghanap, hindi ka pa talaga nag-settle sa present mo, kaya nakakapag-cheat ka or cheater ka talaga. Yun yung mga reasons. So kapag hindi mo nakikita yung self mo sa kanya in the future at nakipagrelasyon ka sa kanya, it means from the beginning pa lang, niloloko mo na talaga yung tao. Ganun siguro nangyari sa'yo, Nari. And along the way, siguro na fall in love din siya sa'yo, kahit konti, pero not enough yung love na iyon para makita niya na ikaw talaga yung pakakasalan niya. Okay, parang ganun yung nakikita ko. Baka daw totoong gwapo. Kay Gapang Into. So, ibig sabihin kapag gwapo, nang loloko na, Crisel? Kayo ba rin? Daw ay Kayo ba rin? kagwapo, subong Gapang Into na. Wow. Pangit daw or gwapo ng loloko na. Yon. Kayo, Regine, naloko na kayo ng gwapo? Naloko ka na ng gwapo? Liza, naloko ka na ng gwapo? Oo. Okay. O sige. Sasabi daw ni siya, no? Yup, correct, sir. What's the point of dating or BFGF if hindi marriage and forever with him or her ang ginalook forward mo? So if you're not looking forward for the marriage, what's the point of dating? It means you're just playing. Parang ganun lang yun. So, yun ang taging nangyari. Pero at least, kay Neri, anong aral sa buhay ni Neri ang maaari nating makuha
sa senior ni Neri, ano yung aral na maaaring mo? Huwag magmahal ng masyadong matanda. Ganon? Ano yung, Hindi man. sige, Neri, hindi daw. Hindi Sir, si ano? Shana, Ano? Age Sinasabi doesn't si matter, man. May sinasabi si Sian, no? Wala pa, hindi ko makita. name Age drop, doesn't name matter. drop daw, Nar- name drop daw Nari. ang ex ni Boy. Name drop ang ex ni Boy. Huwag natin name drop. Protektahan natin yung mga No. ano. Oh, si Bogart na lang yung ex ni Boy. Okay. Now, Nari, so kahit na ganun yung nangyari sa'yo, you still believe that age doesn't matter. You still believe na walang masama kahit na malaki yung gap, parang ganon. Yes, sir. Age doesn't matter pa din. Buti ka pa, no? Wala na trauma. And, Oo. Kag And? cheating is a blessing for me. bakit? Para may makilala man ko nga bag-o, kag wala ko nagstay sa amo to nga tawo, nga amo to sa gali in the future. Kung ano gin man. Kay kung cheater ka, masulit-sulit na masulit-sulit, hindi mo na mabag-o, ng mga amo na. Yes. O sa bagay, yes, correct. Hindi na, siguro ang hirap ng babuin ng mga cheaters talaga, no? And buti na lang talaga na nahuli mo yung cheating niya. Hindi naman natin masasabing early pa, no? Pero at least nakaalis ka na sa kanya. Kasi what if talaga naging asawa mo yan? Di ba? What if naging asawa mo yan at cheater pa talaga yan? Nagulo na talaga yung buhay mo, nasira na yung buhay mo, di ba? Oh, Buti na lang imagine nakaalis ka sa kanya. buong family mo masira if nagayonay ka mo. Yes, correct, Neri, correct. And ano yan, if hindi siya loyal sa'yo, it means he is for everyone else. Parang ganun. If hindi siya loyal sa'yo, para siya sa lahat. O open siya, parang ano siya, parang tindahan na open sa lahat ng gustong bumili. So it's either he is a blessing or a lesson. So sa tingin mo, Neri, ano si Ivan? A blessing or a lesson? A lesson. Yes. And di ba after that, you became more smarter. So, Yes, sir. next time, alam mo na kung paano pumili ng tama. And huwag kasi magmadali sa love. Oo, huwag niyo kung hinahanap muna. Bakit yung hinahanap? Dadating yan on the right time. Maghanap ka na kapag Dadating 30 lang. plus ka na. Darating siya on the right time. Pero kapag lagpas ka na sa kalendaryo, hanapin mo na. Okay, kapag matanda ka na, hanapin mo na. Kapag talagang dumating ka na sa mga 40 age mo, 40, at wala pa rin, kahit sino na lang, ganun. Pero hanggang young ka pa, huwag mo na magmadali sa love, okay? So, Yes, sir. sa love, age doesn't matter, but the person does matter. Okay? Yeah. Oo nga, tama. Age doesn't matter, pero dapat kinilala mo muna yung guy. Inalam mo muna. And dapat maging aware ka sa mga red flags or kung may mga nakikita kang something wrong sa kanya. Mas maganda pa rin talaga yung yung piliin yung lalaki talaga yung walang bisyo. Hindi umiinom. Hindi kahit let's say konti na lang sila. Konti na lang kami. Hindi na umiinom. Hindi na ninigarilyo. Sana all. Bible lang yung bisyo. Joke. Pero dapat mag-set kayo kasi ng standard sa mga boys. And ang hirap naman kasi talaga, kasi yun yung sinasabi ko always yung boys nilalagay niya yung best foot forward niya. Kapag may gusto pa siyang makuha or gusto niya kang mapasagot, something like that. Kaya dapat kayo as a girl, maging vigilant kayo lagi. Lalong-lalo kapag ganyan, kapag malaki yung gap. You have to be more smarter, you have to be more vigilant. Okay? Kung talaga bang seryoso siya or niloloko ka lang or pinaglalaroan ka lang. So yun lang. Yun lang yung aking Yun lang yung aking masasabi. Ano si Shana? Correct daw. Sir, Ano? Si pag-break niya na rin, naging sila sa uli isang ex ya. Yes, So, ano na nagusong na ang girl. May family na sila sa bong. Okay. Nung nag-break kayo, naging sila ng girl, nabuntis yung girl, pero pinakasalan niya. Yap. Wala. Hindi pa sila kasal, galing. So, hindi sila kasal. Okay. And may family na sila. Okay. So, ang malas... Happy na sila. Pero ganito yan, Nari. It could be na ikaw yung swerte kasi nakaalis ka sa kanya and si girl yung malas kasi nagkaanak siya sa lalaking cheater. It could be. But let's not wish. Huwag nating i-wish yung yung failure ng relationship nila. Total, naging okay ka naman lang. Let's wish them the best. Kasi may anak sila, may family sila. Malay natin, baka nagbago na nga talaga si Boy. Okay? Dapat lang, sir. Dapat lang kasi may anak na sila. Okay? So sabi ni Shana,
There's good in goodbye sa inyo ni Ivan. Very good, correct. And walang bisyo, adik lang daw sa'yo. O, ewan ko sino yung sa'yo na yan. Ewan ko kung ano yung pinagsasabi ni Shana. Parang lasing yung leader nyo, no? So, with that, Nari, thank you very much for sharing your story with us, okay? Naaliw kami. And at least nakakuha kami. Ganito kasi yan mga kabantay eh. Sabi nila, experience is the best teacher. But you cannot live long enough to experience everything. And hindi lagi dapat na yung teacher mo yung experience. Okay? You can also learn from others' experience. So sa shinare ni Nari, baka may iba dyan na nagbabalak din na makipagrelasyon sa ganyang uri or ganyan. At least may nakuha silang lesson sa'yo this time, kung gaano ka ka-smart na, at least sila hindi na nila kailangan kailangan pang ma-experience yung experience mo para maging smart sila kasi nakuha na nila sa'yo yung lesson. Okay? So ano yung lesson doon, Neri? Huwag magmahal ng number 10. Number 10. Huwag mamahal ng yung sobra pinaka-lesson mo? at Ano? Huwag magmahal ng sobra? kag pati yun ang parents. Yun, very good. Pakinggan yung sinasabi ng parents kasi they know what's best for you. Ganito yan kasi, Neri. Halimbawa, if sinunod mo lang yung parents mo, okay, if sinunod mo yung parents mo, and you grow mature enough, and free pa rin si boy, pwede pa kayo magkabalikan kung kayo talaga, di ba? And sa second chance nyo, mas better ang magiging relationship nyo kasi nga ready ka na, and ready na kayo na i-public yung isa't isa. Di ba? And sa totoo lang yung ganyan, parang advantage pa yan sa lalaki na tago kasi baka kapaglaro siya eh. Okay? So kapag ganyan, mahirap talagang i-gauge, i-weigh mo pa rin. You have the wisdom naman eh. You have the wisdom or you have friends. I-weigh mo lagi yung options mo. Kung tama ba o hindi yung ginagawa mo. Huwag laging makinig sa love. Okay? Kasi if you're that young, yung love mo lagi, sobra-sobra. Possible na talagang nabubulag ka ng love mo. Okay? Unless kapag mature ka na, nakakapag-decide ka na talaga ng tama. Okay? So thank you again, Nari, for that life story of yours. Pero ngayon, okay na yung love life mo, di ba sabi mo? Yes, sir. Correct. Not really, pero Okay na siya. Okay na si Nari. Pero ng older not really, pa rin. pero happy. Okay. Good. That's good. At least, you have to move on na sa ganyang path. Okay? Bili ka na lang ginamos kay Regine para makamit. Okay. So, thank you again Para mag-move for on. that, Nari. Wait lang, may babasahin muna ako sabi ni Shana. Sir Pao, relationship between the complex... Ano yan? Diyos ko, ang hirap na pampasahin ito. Ang lalim, ha? Relationship between the complex communities of individual organism is seen in the different system of the earth. What do you call the unit in nature? Ewan ko sa'yo, Shana. Diyos ko. Google Yung mo, tanong mo sa modules sa akin, yung modules mo sa akin, may papasagot. Walang hiya ka. Okay. So, that's it. Shana, very good. Aralin mo yan. So, thank you again so much for that, Neri. At sa lahat ng kabantay natin na nanonood, I hope na nag-enjoy kayo sa ating maikling kwentuhan. Dito na nagtatapos ang ating kwentong buhay sa Bantaye Online Kwentuhan. Once again, sino ito? Ito. Hello? Hi! Ako nga pala si... Si Chismosa Regine. Ako nga pala si Chismosa Regine. And then? At ako naman, si Chismosa Glyza. And guess natin ang hidden na si Nari na hindi namin sasabihin kung sino yan. At ako si Kabantaye Pao. Please do subscribe sa aming YouTube channel na Bantaye and follow us on Spotify and Bantaye Facebook page. Kita-kita tayo ulit sa susunod na episode ng Bantaye Online Kwentuhan. Next week, 7 p.m. Bye-bye! Bye! Goodbye. Thank you, Neri.